Audio Jungle. Hello guys! Magandang araw! Kamusta po kayong lahat? Ngayon guys, gagawa naman po ako ng bagong recipe ko po para sa aking breakfast. At ang mga sangkap ko pong gagamitin ay ito. Ipapakita ko po sa inyo. Bagong recipe ko guys. Eto, meron po tayong sibuyas, itlog, carrots, at sliced bread. At syempre, para sa ating pantimpla, affordable na ang ating pantimpla guys. Eto, black pepper, paminta, at saka salt, asin lang guys. Tapos, gumamit tayo ng spray butter or any kind of oil. Pwede cooking oil, vegetable oil. Ayan guys, sa isang bowl, nilagay ko na po yung ating itlog. At saka, lagyan natin ng a pinch of salt, black pepper. Tapos, paghaluin na po natin siya guys. Ayan ang ginawa ko. Paghalo-haluin na natin. Ayan na guys, nahalo ko na po yung asin, black pepper, at saka salt. Set aside na natin. At saka ang sibuyas, i-shred po natin. Ganito guys, para magiging pino na po siya. Kasi itong sibuyas, ilalagay ko po sa ating itlog. So, ayan na nga guys, ilagay ko na po yung ating sibuyas sa itlog. Yan. Tapos, paghaluin naman natin. Yan. Next naman, etong carrots. Ay, sibuyas talaga. Oh, pinaiyak ako. Then, hindi pa ako satisfied dyan. Eto, i-chop-chop ko siya para magiging pino-pino. Chop-chop natin. Ganyan lang po guys ang lutuin nyo. Sa ating itlog. At syempre, wala po akong parsley ngayon. Kung meron kayong parsley, maglagay kayo guys. Nakapagdagdag yun ng lasa at saka nutrients. Ayan guys. Ayan na guys. Napaghalo ko na siya. And then, set aside ko na po. At ang next na gagawin ay ito. Etong ating sliced bread. Pinaiyak ako ng sibuyas guys. Balat sibuyas. Yan. Separate natin. Ganyan lang guys. Para try nyo din
Then, i-process na po natin. Lulutuin ko na guys. Samahan nyo ako. Samahan nyo ako guys. Paano ko po gawin ang aking breakfast new recipe. Yan. Preheat the pan. Then, put a spray or oil. Any kind of oil we can use it. And guys, nalagay ko na po yung ating patis. Patis bang tawag dito? Basta, baliktarin na natin. Sana, hindi siya palpak guys. Ayan, nabaliktad ko na po siya guys. Yan. Ganyan po. Then, lagay natin yung ating gitna ng ating bread. Tapos, ganyan guys. Naubos kasi yung spray ko. Next na naman, kasi naubos yung ating spray guys, lagyan natin ng konting oil. Babantayan nyo po guys na tamang-tama lang po ang ilagay natin na oil. Tapos low fire lang po. Next. Yan. And then ang ating itlog na may sibuyas, black pepper, and salt. Low fire lang po. Tapos, ilagay ko na ito. Yan, lagay na guys. Tapos, itiin mo siya ng konti. Yan. Tapos, babaliktarin mo na. Yun, oh! Kabiglain mo lang para hindi masira yung beauty. Madali lang siya gawin guys. Tapos na po. Gusto na po ang ating breakfast na toast bread with egg and carrots. Ano? Kain tayo! Masarap siya. Try nyo para masubukan nyo. Masarap siya. Kung gusto mo ng ketchup, kung gusto mo ng ano, ay nahulog! Kung gusto mo ng ketchup, gusto mo ng any kind of pwedeng thousand dressing. Pero gusto ko, eat ko na po siya kahit walang dressing or kahit anong walang ketchup. Masarap na kasi may timpla na, may lasa na.
that's it guys. Hope you like it.